Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel po. So today po, ang gagawin natin ay ang tutorial ng kung paano i-shape crop ang ating mga pictures. So let's get started. So una po, pupunta po tayo sa picsart. So yan po talaga ang best app ever. And then click po natin itong plus sa baba kung saan tayo mag-create. And then pick your picture. So ginagamit ko to. So na-pick mo na ang picture nyo. So, wait lang natin. So, and then, punta po tayo sa tools. And then, piliin po natin ang shape crop. And then, pwede po tayong mag-shape crop kung ano-anong mga shapes. So, sa akin, profile pic. Gagawa ko ng profile pic para sa mga nangangailangan doon sa mga aesthetic ko. And then, pagtapos ka na, i-click mo lang ito. Yun doon. Yung parang arrow sa taas, meron yan guys. And then, pwede kayong maglagay ng border. So, ito ang color ng border na gusto ko. Or black na lang gagamitin natin. Pwede naman, white na lang talaga. And then, click nyo tong save sa taas. And then, pag tapos na po kayo guys, click nyo to. Ito, yung arrow. Kung saan tayo mag-upload or magsa-save sa ating phone. And then, click nyo ang save. Save picture on your device. And then, pipiliin na tong done. And so, guys, ganun lang po. Yan po ang way paano mag-shape crop sa ating mga picture. So, bye! See you next video, guys. Make sure to like, share, subscribe, and click the notification bell so that you're updated from my videos.